Batu. Yan po. So, ito po ang entrance. Wow! So, guys, ayan. Bale Batu. So, ito po ang Little Cambodia ng Pampanga. So, eto guys. May bungo. So, ang entrance po dito guys is 50 pesos per head. So, ayan po ang paligid, bundok. Kaya tayo guys.
po sa loob. Ito po ang loob ng Ballet Batu. So may mga tourist din po ngayon dito, guys. So ayan, nasa taas po tayo. Ang ganda. Tabi-tabi po. Ganda ng mga halaman, guys.
So guys, ito po ang loob ng Ballet Batu. So may mga small figurine po. Ayan. Made of stones. Ayan, medyo madilim lang po sa loob. Parang nasa cave. So, ayan po. So, ayan guys, ang Little Cambodia ng Pampanga. Ang Ballet Batu.
share and subscribe.